Alin po yung ating pong pinag-uusapan about personal growth about our spiritual development ang ating paglago. Nasabi nga natin this is the next big thing sa buhay po natin. At nasa part one pa lang po tayo ng ating pag-aaral. No yung word na grace. Ginawa natin acronym yung word na grow. Sabi yo grow. Uh, ina inaamin ko po, uh, sobrang lalim po ng turo patungkol sa grace. Hindi ko lahat may ituro. Hindi ko kayang lahat ituro. Uh, salamat may mga pastors tayo. At hindi ko rin alam kung paano ko Kaya umabot tayo ng mga one month ata. Ano? Mga one month sa pag-aaral. Kung isasama natin yung ating mga Thursday dito, uh, na mga one month po tayo. Saka yung iba natin mga Sunday service, baka more than a month ang ating pag-aaral. Sabihin po natin muli, grace. Hallelujah. Now, nag-strike po sa ganang verse dito, sa Galatians chapter 6, verse 18. Ito, yung mga, ito po yung final word ni Paul sa mga taga galatia Alam natin ang problema sa Gal Galatia, di ba? Napasukan sila ng mga Judaizer. Mga, yung pagsabi Judaizer, ito, ito yung mga nagsasabing Christian, they are But they are mixing salvation by words, grace and law, no? circumcision and spirit. So ito yung problema nila. At dito po, dinil di po walang problema sa Galatia, sa, sa mga taga-Galatia, na kung paano sila muling madala sa right track. At ang pinaka-final word niya, na greet, sa greetings niya, sabi niya, brethren, sabi niya, the grace of our Lord Jesus Christ be with your spirit. Alam po, hindi ako makaalis-alis dito sa verse dito. Kasi napakayaman. Ang sabi sa umigang Tagalog, mga kapatid, sabi niya, ang biyaya ng ating Panginoong Heso Kristo ay sumainyo yun na wang So, Paul's final words to this Galatian na na-sidetrack, na pasukan ng Paul's teaching, and then, na dala niya sa tama, ang kanyang final words ay pronounce, pronouncement, pagpapahayag. At ang kanyang pinahayag, declaration, pronouncement. Sabi niya, the grace of our Lord Jesus Christ be with your spirit. Now, that is powerful. Di ba ang ating pinag-uusapan about paano tayo ma-develop, mag-grow lalo? na sabi natin ang una, grace. Kung paanong si Jesus, ang sekreto ng kanyang paglago ay biyaya ng Panginoon. Sa buhay din natin, grace. Now, ito ang biyaya po ng Diyos nito na pinag-uusapan natin. No? Napaka-importante sa atin bilang mga mananampalataya. Sabi niyan, be in your spirit. In other words, in other words God's grace is a mighty force makapangyarihan yan. Pag in the spirit, in your attitude, sa ating pagkatao, pag sinabing spirit, that's the real you. In other words, yung grace ng Lord na ito, pinapaganda yung ating espiritu. Kaya pag totoo na-born again, nakakilala sa pagkakang nagiging gracious ka, nagiging maganda ka. Ako pala yung word na grace, eh, maganda eh. Sa Latin, maganda, beautiful, attractive. Ano? yung, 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 grace na ito, ano? Yung ating espiritu, yung ating pagkatao, pinapaganda niya kung paano maganda si Jesus. Uh, uh, ginagamit niya, maganda hindi pogi. <laughs> kasi, uh, sakop lahat yun. Pag pogi kasi, lalaki lang. <laughs> Pag maganda, kasama lahat. Amen. Hindi lang si Pastor Phil at ako. Okay. Is a pronouncement. Suma inyo ang biyaya. Now, biyaya ni Jesus Christ. Biyaya ng ating Panginoon. Now, the grace of God is foundational to everything in your life as a Christian. Foundational po yan. Ibig sabihin, hindi ka makakatayo. Hindi ka tatagal. Hindi ka magtatagumpay. Kasi ang pagiging kristyano, hindi po yan parang sa sarili lang natin na magpipilitin pipilitin natin maging mabait. Kaya alam niya ni Paul eh. Pipilitin natin maging gracious. Without the grace of Jesus Christ in our spirit, we cannot be gracious to others. By nature, we are sinners. Makasalanan. Kaya itong grace ito, revelation sa atin ito mga kapatid. Ng, ng Panginoon. Actually, grace is a characteristic of the Godhead. Sabi nga, 1 Peter 5.10, ang tawag sa amang nasa langit, God of all grace. Diyos ng lahat ng biyaya. The Holy Spirit, ang tawag sa kanya sa Hebrews 10.29, the Spirit of grace. And Jesus, our Lord, is full of grace and truth. Oh, sabi ng verse 14, nag-uumapaw. Punong-puno ng biyaya. Kaya pag tayo punong-puno ng biyaya, yung grace ni Jesus na sa atin, no? nagiging isa tayo ng Ama. Kung gaano kaganda, kabuti ang Ama, ang Holy Spirit, si Jesus, nagiging ganun din tayo. Kasi ang grace na yan, hindi galing sa mundo. Hindi mo sarili yan. Ang grace na yan, nilagay ng Diyos sa ating spirit. Kung pa nga tayo nasaib, naligtas, tinanggap si Jesus, di ba naligtas tayo? Ganon din ang paglago sa grace. Pagtanggap din. Hindi mo tinrabaho. Wala tayo yung ginawa. That is grace. Sabi niyo, grace. Now, merong limang magagandang bagay na ginagawa ang grace sa atin. Para itong kamukha ng nasir ko, kaya lang, ang uh, mga nakalipas, gusto ko, meron may, pa akong gustong bigyang emphasis. Kasi yung na-share ko sa inyo noon, yung about the grace of God, saves us, save us, di diba? Sanctifies us, save us. Kulang pa yun eh. Kulang pa yun. Ang isang magandang ginagawa ng biyay ng Diyos, pinapahayag sa atin kung sino ang Diyos. Sa ating sariling pang unawa, we can never truly know God. Sa ating sariling pang unawa. Bagamat ang creation, the creation reveals God, di ba? But creation is not enough to know and understand God. Even the universe reveal the Creator, God. Pero without the grace of God, without Jesus. Pag sabi ng grace, tumuto ko yan pa rin kay Jesus Christ. Ang sabi nga sa John, sa verse 14, nagkatawang tao ang salita at nanahang kasama natin. namastan namin ang kanyang kaluwalhatian. Ang kaluwalhatian ang bugtong na anak ng ama. Ang salitang ito ay ng biyaya at katotohanan. Puspos ng biyaya at katotohanan. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Yung bugtong na anak, yung nagkatawang tao, na puspos ng biyaya, na nasa piling ng ama, ang naghayag sa kanya. So without grace, Without Jesus Christ, we can never understand God. We can never know God. Hindi din talaga. Kaya ngayon po, masasabi natin, kilala, natin ng Diyos. Ang totoong Diyos. Bakit? Inahayag sa atin ang biyaya ng Diyos, ng ating Panginoong Yeso Kristo. Pangalawa, grace justifies you. Ginagawa tayong matuwid. Walang kasalanan. Legal is standing before God we are justified by His grace as a gift through the redemption that is in Christ Jesus. Hindi lang tayo dinestify, binapagitan niyan, redeem pa tayo, binalik sa ating original position before God. Amen? Yung justification gives you a right standing before God. Nagiging matubit tayo ngayon sa harapan ng Diyos. Walang paghuhulang. Sabagay siya yung propitiation, pampalubag loob, sa pagkita ng kanyang dugo, na, no, Yesu Kristo, siya ang nag-atone, nagligtas, para yung galit ng Diyos, yung parusa, ay mawala na sa atin. Pangalo, grace restores you to God's purposes. Gusto ko ito. Marami sa atin, nawala tayo sa purpose ng buhay natin. Mahalagang kaligtasan. Napaka-importante ang tayo ligtas. Pero ang goal ng pagiging kristyano hindi natatapos sa pagiging ligtas. Gusto tayong umpisa pa lang yun. Kabungan mo sa inyo, kailan di ba? Yung salvation, starting line yan eh. Kasi kung yung pinaka-purpose, salvation, o oh, ligtas na yan, kunin na, dali na sa langit. Ang isa sa pinaka-purpose ng uma, maging masterpiece tayo. Pinabalik tayo sa pagiging kanyang obra maestra. Now, ang Ephesians chapter 2, ang konteksto niyan ay grace. Kaya sabi nga for we are God's masterpiece. In other words, mga kapatid ko, ang goal, hindi lang salvation. Ang goal, maging tropeo tayo ng Diyos. Pinagmamalagyan ng ating Diyos, God's masterpiece. Amen? At ang salvation na ito, nire-restore tayo, dinadala tayo muli sa pinakalayunin ng ating mga buhay. Actually, ang pinakalayun talaga ng ating mga buhay, maging kawagis ni Jesus. At gusto ko siya ito, yung purpose na yan, hindi yung purpose mo. He wants to restore you sa purpose ng Diyos. Hindi. Kaya magulo kong ng ang buhay natin. Pinipilit mo yung purpose mo. Pinipilit mo yung plano mo. Bumalik ka sa purpose ng Diyos at yan ang ginagawa ng grace. Dadalhin ka sa talagang purpose ng buhay natin. Kaya napasin niyo ba, marami sa inyo ngayon nagbago ang buhay. Nagiging maingat tayo, matapat tayo. Gusto natin bigyan tuwa ang Diyos. Para ka ngayong isang relo. Kasi bag relo. Sinong nakakita na ng relo? Ano ang purpose ng relo? Sabihin yung totoong oras. Kaya dapat ang relo palaging tapat. Amen? Sa kanyang amo. Now, ganun din po tayo ngayon. Dinadala tayo sa purpose natin. Maging kagaya tayo ni Yesus. Na sa lahat ng panahon ng ating mga buhay, we glorify God, our Father in heaven. Amen? So, hindi magiging malungkot ang buhay, hindi magiging mabigat ang buhay, boring, hindi boring ang buhay, pag alam mo yung purpose ng karigtasan natin, hindi lang tayo pupunta ng langit, kundi mapulfill ma yung purpose ng Diyos sa buhay natin. Sabi nga riyan, for we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so we can do the things He planned for us long ago. So, matagal lang matagal na panahon, hindi ka pa pinapanganak, may pinlano na ang Diyos sa buhay natin na dapat atin lakaran. And many Christians are not walking in that purpose. And thank God, tinuturo sa atin ang Word of God, ang katotohanan ito ngayon, nauunawaan natin. Hindi yung purpose natin. Yung purpose ng Diyos, yung plano ng Diyos sa buhay natin. Kaya sa bagita ng ating mga buhay ngayon, dapat siya, diba? you want to serve God. You want to seek His presence. You want to make disciples. Diba? You want to honor God in everything that we do. Why? Ang Christ ng Lord yan. Sa ating sarili, wala yan. It is the grace of God in our spirit working. Yung grace na kay Jesus na nag sa buhay niya, nagsida sa lupa. Iyan din ang grace ngayon nag-work sa buhay mo. Kasi sinabi ni Paul, kung bakit ngayon nagiging kawaris tayo ng ating Panginoon. Amen? Grace trains you. Pang-apat na po tayo, tinetrain tayo ng grace. Ang grace hindi passive. Ang grace ng Diyos ay active. Kaya hindi tayo nagiging liberal, ano? Natitrain tayo sa godliness, sa kabanalan. Hindi rin tayo nagiging legalistic. We are not legalistic and we are not liberal. But we are in the middle relationship. Ano na abang pinamediting message na ito, si Pastora Carmela uh, na uh, mister po niya ako. <laughs> Pastor Orbella, napasin ko, wala kaming rules. Wala kaming do's and don'ts sa aming relationship. Pero madalas ang ginagawa ko, gusto niya, yung masaya na, siya. Yung ginagawa din niya, gusto ko. Sa pagpapalakan sa bahay, sa maraming mga bahay. Pero wala kami, wala kami sulat na rules. O oh, ito ang gagawin mo, ha? ito ang gagawin ko. Wala. Anong nangyari? It's the grace of God. Nag-ooperate sa love. Amen? At hindi mo alam pala yung grace na yan, kahit walang mga rules, walang, walang mga do's and don'ts sa buhay nyo, it works. Hindi kayo naging rigid, hindi kayo naging legalistic, hindi kayo naging liberal. And yet, you complement its other. Glorifying God in everything. Kasi ang grace ng Lord, wala kang kaalam-alam, siya ang nagtitri sa iyo, siya ang gumagawa sa atin, hindi niya sa sarili. Sabi nga rin sa Titus 2, 11 and 12, For the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. And we are instructed to turn from godless living and sinful pleasures. We should live in this evil world with wisdom, righteousness, and devotion to God. Yan ang ginagawa ng grace. Tinuturuan tayo. Ang biyayang ito ang nagtuturo sa atin para talikuran natin ang masamang pamumuhay godless living. Ang uh, masabang lasa ng laman, yung sinful pleasures. Uh, at ay lalakag kayo yung may karunungan. Kahit walang rules, but you will walk in wisdom. Ang tao lumalakag sa karunungan, wala, hindi yan nakadepende sa mga do's and don'ts. Meron siyang tinatawag na discernment, uh, wisdom, knowledge, how to live, how to walk how to behave. That is grace. Amen? Ang nagtuturo, grace, instructing us. And we are instructed to turn. It's, it's the grace of God na nagtuturo sa atin na mga bagay na ganyan. Hindi lang tayo, natur hindi lang tayo napatawad. No, hindi lang tayo naging anak ng Diyos. Nagkakaroon tayo tinatawag na pagbabago ng ating mga buhay. Kaya nakapagtataka ang isang tao sinasabing ligtas pero walang bago-bago. Alright? Na panghuli po, it transforms you. Grace transform you. Ano? Nababago tayo. Ito yung ultimate goal ng grace. Gawin tayong kawangis ng ating Panginoon Yesus. Hindi lang maging successful. Kasi kung titignan natin sa standard ng mundo, si Jesus hindi successful. Namatay siya at days of 33. Tinawag na kriminal. Pinako sa krus. No? Hiram lang ang lahat sa kanya. Pati asto, iram. Wala siyang pag-aari. Pagkabas siyang lumika ng lahat. Sa mata ng mundo, ng tao, pare siyang failure. But the truth is, is successful. Nagdara like ng redemption. So kung ang iniisip mong success based on how many cars you have, houses you have, money on the bank, kada karaming pera, pera mo sa banko, you are dead wrong. Kasi marami na may ganyan. Yung mga drug lords, marami ganyan. no, <laughs> yung mga makasalanan, maraming bagay na pang material na panandalian. Ang totoong success. Napupulfill mo yung purpose mo. Nag-glorify mo si Father God naging ikawangis tayo ni Jesus. May naliligtas na babago sa buhay natin. Meron tayong nadadala sa kaharian ng Panginoon. Amen? At nagre-reflect sa buhay natin yung glory ng ating Panginoon Yesus. Araw-araw na babago tayo. Naging ang tayo ng Panginoon. Pwede bang palakpangan natin ang Panginoon. Amen? <clears> Halimbawa, <throat> sa totoo lang po, nahihirapan akong ipristo sapagkat ang message na ito, sa isang preaching dalawa kasi patapos na tayo sa part 1 na ito na ng grow, yung letter, yung huli, yung grace. Sa ating pagtatapos, pangalawang topic ang ituturo ko sa inyo. The enemy of God's grace. My final word sa ating pong part 1 na ito, in grow, yung ating acronym na grow sa grace, ano? Gusto kong makita natin na ang grace ay may kaaway. At marami sa atin, we are not aware. Akala mo sa Panginoon yun, pero hindi pala kaaway ng grace. Ang sabi na sa Galatians chapter 3, verse 1 through 3, sabi ni Pablo, O oh, mga o oh, mangmang na mga taga-Galasya, you foolish Galatians, sabi niya, sino ang bumighani sa inyo? Sa English, ang sabi sa ibang translation, who bewits you? O sinong kumulam sa inyo? Dito sabi niya, sinong bumighani? Pag nabighani ka, para kang na-hypnotize. No? At naging sunod-sunod ka, na akala mo, tama yun, mali pala. Kasi mayroong enemy ang grace. Sino ang bumighani sa inyo upang huwag ninyong sundin ang katotohanan? Malinaw naming ipinaluanag sa inyo ang patungkol kay Yesu Kristo na ang mga tao ang nagpaku sa kanya. In other words, yung gospel. Kasi pinako sa krus at nakita niya ng lahat ng maraming tao. At sabi ng verse 2, ito yung tanong niya. Ito lamang ang ibig kong malaman mula sa inyo. Tinanggap pa ninyo ang espiritu sa pagitan ng mga gawa o kautosan. Marami bang ang kristyano, they are not aware, bumabalik sila sa words. Bumabalik sila sa gawa Pumabalik sila sa, sa kautusan. Ito ang nangyari sa kanila nang dumating yung mga false prophet, mga Judaizer. They are mixing grace with law. Na pag hindi mo ginawa ito, hindi ka nagpaganyan, hindi mo tinanggap yan, at hindi mo pinapractice yan, hindi ka save. So, inahaluan nila yung grace. Sabi niya, tinanggap ba ninyo ang Espiritu sa pagitan ng mga gawa o lang ng, ng kautosan o sa pagitan ng pakikinig ng may pananampalataya? Pagsalabing faith, wala tayong ginawa. Now, sabi ng verse 3, ganyan ba kayo kamangmang? So ito'y walang discernment. At pwedeng mangyari sa atin yan. Kayo'y nagsimula sa magitan ng Espiritu. Kayo ba ngayon ay ginawang ganap sa magitan ng gawa ng tao or by performance? So, marami sa atin hindi tayo aware we are not living in grace, but we are living by performance, by works. Pero pong enemy ang grace, na gusto kong tignan natin, una yung tinatag na performance-based Christianity. Pag sabi performance-based Christianity, pag hindi mo ginawa yan, hindi natutuwa ang Diyos sa'yo. Hindi ka kalugod-lugod sa Diyos hindi ka kanya, kanya ganoon kamahal at hindi ka ganoon ka-approve sa kanya kasi may mga bagay na hindi ka nagagawa. Performance-based Christianity. Kaya marami sa ating kumisan, hindi ka makapag-pray ng matindi kasi alam mo Kulo, yung performance mo. Na yung mga ating mga anak, kinakailangan sila mag-perform ng matindi para mas matanggap natin sila bilang ating mga anak o para pakainin natin sila o papag-aralin at ibigay kailangan nila. Automatic sa isang tatay dahil mahal niya ang kanyang anak kahit kumisang walang performance yan, no? ibibigay ang pinaka-best. Not because nag-perform, because anak sila. Kamu nga ng political son, ang sama ng performance. No? Nang balik, di ba? Nang balik. Wala pa siyang nagwa, di ba? hindi ba munghihin ng tawad? ni yung kanyang repentance. Sinulubong ng tatay, at hinalikan. At tinabag yung kanyang mga alila. Patuloy, sabi niya, bihis sa Diyo. Na, bigyan ng balabal, bagong balabal. Nang sinsing ng panyapak. Sabi niya, magsaya tayo, magdiwang. Ang anak ko namatay, muling nabuhay. Tinanggap. Marami sa atin, kumisan, hindi tayo gano'n ka-confident ka sa ating relationship sa Diyos. Kasi feeling natin, pagdaman natin, kulang yung ating mga ginagawa. Kaya kumisan, hangang-hanga tayo sa mga anointed si Siya siguro magfasting mag-fasting, matinding manalangin. Kaya ganun siya katindi. Yun ang ating mentality. Ha? No? Although talaga namang nakakatulong sa ating spiritual discipline, ang prayer fasting, kailangan naman talaga yun. Pero hindi ko man fasting tayo, nag-prayer tayo, nag-fasting tayo, gumawa ng mga sacrifice, mas kalugod tayo kaysa sa iba. Amen? So, ito ang nangyari sa kanila. Works. Not faith na flesh na, not spirit. Gusto ko lubaya tayo, amen? Umalis tayo sa performance-based Christianity. Kasi ginawa lahat ni Jesus Christ, sapat na kanya ginawa sa krus. Ngayon, gumagawa tayo ngayon. nagliliko tayo, no? Hindi para maligtas. Hindi para maging katanggap-tanggap sa Diyos. Katanggap-tanggap ka na because you are in Christ. You are in Christ. Ang ating pagliliko ngayon, bunga ng ating kaligtasan. Because we are God's masterpiece. We are just reflecting right now the image of our Lord Jesus Christ. Amen? Medyo sa iba, parang na huwantay dito, parang hindi tayo sanay. Pangalawang kalaban ng grace, yung perfectionism. Na no? pag sabi perfectionism, akin ang kailangan, ito yung standard. No? Pag, pag perfectionist, no? naglalagay ka ng standard na kumisa wala naman sa Bible. Tayo na lang ang naglagay na pag hindi mo ginawa yun, feeling mo hindi ka Christian. No? At kinakailangan ma-perform mo ito ng matinding-matindi. At kumisan, ini-impose natin sa iba yan kahit wala sa Bible. Kumisan, sarili nating standard yan. Kaya kumisan, pag meron kang hindi nagawa, hindi na-perform, no? at medyo sumimplang ka ng konti, feeling mo hindi ka na worthy. Hindi ka na worthy. Bumabalik ka ngayon sa work. Okay, medyo masaya na ko ito sinasabi ko sa, sa maraming iba na pag meron ka kasing spirit of perfectionism, no? medyo mahirap kang ka, katrabaho. Baka pati si Lord mahirapan sa iyo. Baka tuturuan mo pa si Lord. Okay? Na, itong, itong spirit na ito, nagnanakaw ng joy natin at ng magandang relasyon sa ating kapwa. Kaya pag mayroong ibang Christian, hindi nila ginagawa yung ginagawa natin, hindi sila pasado sa atin. And it can destroy relationship. Okay? Kaya itong mga kuwan na ito, dumating yung mga Judaizer na ito, nang dumating sila, no? Yun. Kinondem sila. Ay, ah, hindi kayo talagang Kristiyano, sabi nila. Kasi hindi nyo ginagawa ito, hindi kayo tuli, hindi kayo circumcised, hindi nyo ino-observe yung mga batas ni Moses. So, na no sila. Kasi ang hinihingi ng batas talaga, dapat perfect. Eh wala naman po pwede makasunod sa batas. Sabi nga, ang nabubuhay sa kautusan ay nasa ilalim ng sumpa. Bakit? Malabag mo lang ang isa, nalabag mo na lahat. Yan ang sabi sa Galatians. Pag tayo nabubuhay sa ilalim ng kautusan, you are under curse. Kaya, perfectionism, huh? sa sarili natin kasi yun eh, hindi sa Diyos. Yung perfectionism, sa sarili nating standard. So kinakailangan mga kapatid, it's only by the grace of God. Amen? And then yung self-condemnation. Magkasaka, kung ko lang hindi nagawa sa mga pinapagawa sa church, ay hindi na ako karapat dapat maging leader. Kasi hindi ko nagawa yung pinapagawa sa church. Hindi ko nagawa yung pinapagawa ng leader ko. At kung isa condemn natin ang ating mga sarili. Kalaban ng Christian, yung self condemnation. Pinatawad ka na, anak ka na Diyos, and yet hanggang ngayon kinukondem mo pa rin ang yung sarili sa yung nakaraan, sa yung kapalpakan sa ating mga nagawa. Self-condemnation. Bakit? Limited ba ang pwedeng pagawa ng grace? Ang biyaya ng Panginoon. At nagkaroon ng katahimikan. Ito po, yung guilt. Ito palagi ko sinasabi sa inyo sa ating mga naunang meeting. Live by grace and not by guilt. Marami, they live in guilt. Pinatawad ni Lord, sila pa rin, may mga guilty feelings pa rin sa kalang mga, sa kalang mga puso, sa kalang mga sarili. Na talagang uh, walang boldness sa prayer. Uh, walang, walang confidence. Hindi naman po self-confidence. Yung, yung confidence na tinatanggap ka ng Diyos. Dinidinig ng Panginoon yung panalangin. Kinahabang ang Kanya. Naawa siya sa iyo. Anak Kanya. And yet, you are filled with guilt kasi may naging mga wrong decision tayo, may mga naging pagkakamali tayo na may maaring na-affect mo ng iba. Baka pati hindi natin pwedeng isisis ang lahat sa ating mga sarili. May mga bagay, it is beyond our control. And you need to free yourself from this enemy of grace. Ang grace, niyayakap ka. Parang yung prodigal son, amoy baboy. Di ba? Amoy baboy. Ang sama ng ginawa. And yet, niyayakap. Pinalitan yung damit, inalins yung maraming balabal. Pero maraming kristyano gusto pa rin isuod yung lumang balabal, yung amoy baboy, yung identity ng pagiging prodigal, pagiging alibog pa yung pasaway, rebellious. Kapatid, hindi ka na rebellious ngayon. Hindi na pasaway ngayon. Binigyan ka na ng bagong balabal, righteousness of the Lord Jesus Christ. Amen? At panghuli po na kalaban ng grace, condemning view of others pag tayo po masyadong mainit ang mata sa iba. Hmm? Born again to? Talaga kaya born again to? Baka nagkukunwari lang. <laughs> talaga kaya ang leader to o nag-leader leader lang? Talaga kaya, kumisan, yung tingin natin sa iba, masama na. Daig pa natin si Lord. Si Lord, tinanggap na siya. Ikaw, hindi mo matanggap. Si Lord, kay Lord, pasado na siya. Nakasulat ng pangalan sa kalat ng buhay. Sa'yo, hindi pa rin pasado at hindi pa nakasulat. Daig mo pa si Lord. Kaya kung minsan, meron tayong meron na tayong tinatawag na pre, uh, uh, judgmental spirit because we have a preconceived idea, thinking, kaisipan sa iba na agad natin judge, So, enemy anyway, minute. kaya, hindi ka baka pag-express ng love, ng tiwala, ng second chance, ng many, many chance sa taong yan na pwede siyang ma-restore, pwede siyang magbago, pwede siyang maging leader muli, pwede siyang gabitin ng Panginoon. And yet, kinokondem natin sila. Amen? So mga patid, hindi tayo mag-grow pag nasa atin ang ganitong klase mga attitude. Hindi yan spirit of Christ. Kaya uh, sabi niya, the grace of the Lord Jesus Christ be with, be in, be with your spirit. Now, true Christianity no, uh, space on what Christ accomplished on the cross. It is not performance-based Christianity. It is a relationship, love relationship with the Father. Hindi to perfectionism. Kasi walang magiging perfect sa atin sa mundong ito. Magkakamali pa rin. Ta. Sa isip lang kung minsan, yun lang ang sabihin mong perfect ka at mahigit pa sa iba, hindi ka na perfect noon. Yung isip mo lang, hindi ka nagkakasala o nagkakamali. Nagkakasala ka na noon. Sometimes we are not aware sa ating mga nagagawa. Only God knows the heart. Kaya sabi po ni Sal, ng Psalm 139, Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see, sabi niya, God, see if there's any wicked ways in me. Sometimes we are blinded by our own self-righteousness, our own perfectionism, and we, don't, do not see our blind spot. Kaya sabi ni David, Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts and see if there's any wicked ways in me and lead me in the way everlasting. Yan po sabi ni ng Psalm 139. Only God knows the true condition of the heart. Naging perfect tayo ngayon because we are in Christ. Amen? And now we are reflecting His character. Kasi itong biyaya na ito na ginagawa ng Panginoon, na yung biyaya ito na ni Kristo na binigay sa atin, pinabago tayo, tinata-transform tayo pinapaganda ang ating ugali. Pinabalik tayo sa ating purpose. Ginagawa tayong kawangis ni Kristo. Amen. Hindi sa ating sarili lakas. Ngayon, sa next meeting natin, napakahalaga ng ating susunod na letter R. Sa grow. G, grace. And finally, next time, letter R. Ano kaya yon? Mag-isip na kayo. Okay? Bago po yon. Dalayan ko po. Mag-expect sa atin yung Galatians 6.18. The grace of our Lord Jesus Christ be with your spirit. And I pronounce that, I declare that truth. The grace, ang biyaya ng ating Panginoong suma na sumayonawang espirito. Hallelujah. And that grace, Will work wonders in your life. It will reveal to you the true God, that God is your Father. That grace will give you a true understanding, true revelation about God, our Father in heaven. This grace not only justifies us, but it restores. As, to God's purposes. Not on your purpose. Kumisa ng ating mga purpose, mga plano. Dadalhin tayo sa papahamakan. God's purpose for you was already planned long ago. And that is to be His masterpiece. Masterpiece. That is the direction of your life. And this grace right now is training you, teaching you, instructing you to turn away from godless living and from sinful pleasure. Hallelujah. At lalakad tayo may karunungan. And this grace transform us from glory to glory until we become like the Lord bantayan natin yung mga enemies of grace. It is not by our own strength. Sabi ni Paul, but by the grace of God, but by the grace of God, I am what I am today. And His grace was without effect because I work harder more than the others. Yet not I, but the grace of God that is in me. Sabi niya sa Unang Kurinto, 1520. Tonight, may the grace of the Lord Jesus Christ be with your spirit right now. Receive it, hallelujah. It's already in your spirit. Kasi na-born again ka. Yes. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga salita. Salamat sa pag-aaral po ito. We receive the grace of our Lord Jesus Christ. We thank you, Lord, that we will reflect Jesus in our everyday life. At ano po Panginoon Diyos na condemnation? Ano po, po maling pang maling pangunawa namin patungkol sa aming relationship sa inyo? Makorek po kami ngayon, may tuwid. Yung performance-based Christianity, Lord. It's about the relationship. It's about the cross. Yung pong pag-imperfectionist yung self-condemnation in the name of Jesus, yung mga guilt na matagal nang nandoon, yung pandama hindi karapat dapat, at makasalanan pa, I pray right now, Lord, yung bagong balabal ay maranasan nila in the name of Jesus. Magyay po yung takot na lumapit sa iyo, matanggal. In the name of Jesus, at yung aming masamang paningin, paghatol sa iba, patawad po, O Diyos. Hallelujah. Salamat po ng marami. Maging mga may karamdaman ngayon na matagal na may tinitiis. I pray, Lord God, your grace, your grace will overflow in their lives. At mapagtagumpayan nila ang mga kahirapan, mga pagsubok na kalang kinakaharap. Kagaya ni Paul, nasabi mo, my grace is sufficient for you because my power is being made perfect through your witnesses. Salamat po na maraming Amen Diyos, your grace works wonders in our lives. We give you praise tonight, and we give you glory. In Jesus' name we pray, at tayo magsabi ng Amen.